Hello mga kabayan! Welcome back to my YouTube channel. AJ's here. So for today's video, gagawa tayo ng crispy dinuguan. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa bago kong video. Ito yung mga ingredients na kailangan natin sa pagluluto ng crispy dinuguan. So we have crispy pork belly, pork blood, oil, water, white vinegar, dry bay leaves, black pepper, salt, pork cube, ginger, red onion, garlic, white sugar, fish sauce, and green chili. Simulan na natin ang pagluluto ng crispy dinuguan. So, kailangan lang natin magpakulo ng tubig na merong dry bay leaves, salt and pepper, at ilagay ang ating pork belly. Pakuluan lamang ito within 30 minutes. After 30 minutes, i-transfer ito sa plato at palamigin ng 20 minutes, then lagyan ng asin ang both side ng pork belly. Prituhin ang pork belly hanggang sa maging crispy ito. Lagyan ng 3 tablespoon ng white vinegar ang pork blood para mabawasan ang lansa nito. Then magpainit na tayo ng kawali at ilagay ang mantika. Unang igisa ang red onion. Sunod ang garlic at ang ginger. Ilagay ang dry bay leaves at black pepper at haluin ito. Ilagay ang water. At ang patis. Ilagay ang pork blood at haluin ito continuously. Ilagay ang white vinegar at pakuluan ito ng 2 minuto. Ilagay ang white sugar, green chili, at pork cubes. Ilagay ang asin. Ilagay ang ating crispy chopped pork belly at luto na ang ating crispy dinuguan. I hope nagustuhan nyo ang aking easy recipe ng crispy dinuguan at itry nyo rin ito. Thank you for watching and enjoy, and please don't forget to like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa bago kong video. Bye!